Hirap? Ang laki, di ba? Gaano ko kalaki? Ganyan, no? Siguro malaki pa kahit baby book. Good morning! Good morning! Good morning! Nilugay ko kasi mukhang bilog na bilog yung mukha ko pag nakipit. Saktong-sakto 10:30 ako nag-vlog and uploaded na yung vlog ko yesterday. Yung vinlog ko yesterday uploaded na right now at this very moment. Yon. So, I am home alone again. Andito kami sa palasyo. As you can see, kagabi dito kami dumaretso. Hindi pa namin nabubuksan yung bago naming ref. So, sana mamaya magkaroon kami ng unboxing portion ni Mami. And then, being solo here sa palasyo means I can film my iWhite Korea products. So, sana makapag-film ako agad. Kasi babalikan daw ako agad ni Daddy. Dahil may meeting lang siya. So, kailangan ko na makaligo agad. Para makapag-film ako, tapos may mga inutos pa sa akin si Mami na maghugas, na magwalis, na magtsuba-tsuba, eklabo, para magawa ko ang lahat ng yon. So, I am gonna make ligo na in 3, 2, 1. Boom! Muntik na mag-blur. Ayan, tapos na ako maligo and maghanap na ako ng pwesto to film my Perks impression, yung may magandang lighting kasi mahirap lang tayo, wala pa tayong budget for ring lights or whatsoever, proper tools, proper equipment for filming those kinds of videos. So, hanap tayo ng natural light na makakaganda sa ating video. Kakatapos ko lang mag-film. Sana okay yung nagawa ko kasi ang hirap talaga ng mga sit-down videos. Baguhan pa lang talaga ako. Ito na, ay hindi yan. Ito na yung mga products, nabuksan ko na siya. Yan. So, I'll try to make it live sa Sabado. Sana, ma-edit ko na siya agad, then ma-upload ko agad. Then sa Sabado, sana okay na siya. Excuse me. So, maglilinis na ako ng bahay. Ang init! Tapos na ako magwalis. Maghuhugas naman ako ng pinggan. Gutom na ako. Ang binreakfast ko lang kanina is, anong tawag dito? Kamote. Kahoy ba tawag dyan? Hindi, ano ba yan? Ayan, kamote ba yan? Basta yun. Gutom na ako. Walang pagkain. Tapos na rin ako maghugas. So, I'm gonna eat fruits lang. Sabi na namin, anak, kumain ka naman ng prutas. Kumakain naman ako ng prutas, pero pili lang. Mangga ang aking favorite. So, ito daw, kainin ko daw. This will be my lunch. I'm so hungry. Hanap sana akong pagkain sa labas, kaso hindi ko alam kung nasan yung susi. Ayoko na maiwan tong bahay ng hindi nakalak. Diba? So, tiis-tiis na lang ako sa kagutuman. Nakauwi na sila mama. And habang nag-edit ako kanina, si Sassy ginugulo ko. Sa tabi siya ng laptop ko. Cute-cute. Naglalambing siya ngayon. Muntik na niya mapatay yung laptop ko. Inapakan niya. Buti na lang lagi ako nagsasave. Sana blue eyes din ako. Uwi na kami sa bahay. Si Sassy, pinapaikot ko. Pero binabantayan ko baka biglang tumakbo. Oh my goodness, may aso. Wait lang, Sassy. Dito na ulit kami sa bahay. And sana mamaya i-unbox na namin to. I'm so excited. Kailangan pala, yung mga ganyan hindi daw agad binubuksan. Dahil daw yung freon and oil. Para daw, ewan ko, basta hindi daw pwede buksan agad. Parang ilang hours. Or depende sa pagkaalog. Ganon. Oh, buksan na! Ito na siya, oh. Sneak peek! Ayan na. Hindi kita binibidyoan, Daddy. Ay, nakita yung chan mo. Halan, aalog na naman siya. Dahan-dahan.
So there you go. Hirap. Laki, diba? Gano'n ko kalaki. Ganyan, no? Siguro malaki pa kahit baby boy. Or kasing height ni baby boy. So that is the freezer. Twin cooling. And then this is the bottom. There, my Dale's rising filter. Then nandito yung ito yung sa itlog. Let's remove the tape. So, itlog. Itlog. Then, this one. Ang ganda ng tape, ah. Anong tape to? So, the manual. Mama, read the manual. Oh, nakadikit pa siya. Ang init, guys. Ayun. Uy, ano to, ma? Ayaw maalis na to. Ito yung sa yellow. Ay. Hindi na ba ito lalabas? Hindi na ba yan? Ayan pala, nalalabas na pala siya. Ayan, yung yellow. So, dito yung movable ice maker. Ay, Samsung pala to. Samsung. Ayan. Eh, may tape na naman. Anong meron sa tape? Ayan na si movable. Movable meaning pwede mo siyang alisin. It's a pwera. Tapos, string. It's so hot. I want cold water. Oh, cold water talaga. Cold, tama. Yan na, nakaforma na talaga siya. Yan. Ay, may ano, oh, may something dito. Kailangan punasan. Wala na tayo sabitan nung ano. Walang sabitan nung pamunas ng kamay. Nakakapagod mag-tuba ng, ano, ng ref. Kumakain ako ng suha. Sarap. Natapos ko din i-edit yung Perks impression. For another 1 minute. So, bali 2 minutes. Wipe the cream off. Ah, alisin. Hindi siya iiwan doon. Ayan, nalagay ko na siya. So, I'm gonna leave it for 15 minutes. Timer starts. Ang galing. Naging parang tubig siya nung ginanon ko. Pero nung nasa kamay ko siya, para look at daddy. Para siyang washi. Washi late to the turtleneck. May party sila. Christmas party. Oh, tiddy daddy. For the Christmas party. Yes! Washi late! So, pumunta ako sa Mercury. May binili ko. Kasi luluwas ulit ako. Eh, nakita nyo naman di ba yung mga ginagamit ko sa face ko. Mabibigat. So, bumili ako na to. Traveler's Basic Facial Wash, Toner, and Moisturizer in one. Hindi ko alam kung okay siya. Pero yung Celatic before na facial wash, nagamit ko na before. And alam ko para din sa sensitive skin, I think yung mga Celatic. So, sana okay siya. Hindi ko siya magagawa ng first impression kasi gagamitin ko na siya. So, malalaman niyo lang kung okay siya. Sana okay siya. 140 pesos pala siya. Mahal. I'm gonna end the vlog now. Ewan ko kung may na-vlog ako. Narinig yung may tunog. Yun na yung 70th party nila dito. Dito lang yan sa labas ng bahay namin. Ayan, no? Diba? Ang dami nila. 70s na 70s. So, that's it for today. I'm gonna end the vlog now. And I'll see you tomorrow. Bye!